ating pag-usapan itong napakahalagang pangyayari dito sa yugto na ito, yung pakikipagtipan ng Diyos kay Abraham. Kung naalala ninyo doon sa unang sesyon, sinabi natin na isa sa mga saligan, foundation principles nitong ating pag-aaral ay ang tipan. Ang tipan ay masasabi nating tema ng buong Bibliya. Kanina narinig natin na ang Diyos ay nakipagtipan kay Abraham. Napakahalaga nitong uh, tipan nito kay Abraham para maunawaan natin yung lumang tipan at hindi lang yung lumang tipan, yung buong Biblia. Kasi yung tipan kay Abraham ay long-playing, pang long-term. In fact, hindi nga ito matutupad sa panahon ng Uh, pamumuhay ni Abraham. Hanggang sa mamatay si Abraham, hindi pa matutupad itong mga uh, pangako ng Diyos sa kanya. Yung mga pangako na ito matutupad sa panahon ni Moises, sa panahon ni Haring David, at sa panahon ng Panginoong Jesus. Ano ba yung mga pangako kay Abraham? Naalala ba ninyo sa chapter 12? Sa verse 1, sabi ng Diyos, pumunta ka sa lupang ituturo ko sa iyo. At yung lupa na pala yun ay ibibigay sa kanya. Kaya yun ang unang pangako. Bibigyan ng Diyos ang lahi ni Abraham ng lupa. Pero napakatagal na panahon bago yung lupang ipinangako ay mapupunta doon sa lahi ni Abraham. Matutupad yon sa panahon pa ni Moises after 400 years. Yung ikalawang pangako sa chapter 12 verse 2 ay dadami yung kanyang mga anak at apo at sila'y magiging isang malaking bansa. Kaya ito ay hindi lang pagpaparami ng lahi kundi isang lahi ng mga hari. Matuto pa dito pagdating ni Haring David. Yung ikatlong pangako ay pagpapala para sa lahat ng bansa, pagpapala sa mundo. Matutupad dito sa panahon ng Panginoong Hesus. Kaya napakatagal na panahon ay yung babaybayin ng kasaysayan para matupad itong mga pangako kay Abraham. Kaya masasabi natin na yung pagtupad ng mga pangako na ito, yon ang istorya na nilalaman ng Biblia. Kaya yung tipan na yon ay lubhang napakahalaga. Kaya nga eh, di ba, ang, ano yung pangunahing uh, bahagi ng Biblia? Naalala nyo ba? Dalawang bahagi. Lumang tipan at bagong tipan. Tipan ang pinakasentro ng Biblia. Kaya pwede nating masabi na ang Biblia ay aklat ng tipan. Kaya dapat nating maunawaan itong tipan na ito. No? Ano ba ang kahulugan ng tipan para sa mga Israelita at para sa Biblia? Sabi natin ito yung pangunahing tema at ito yung nag-uugnay sa lahat ng mga kwento na nilalaman ng Biblia. Para maunawaan natin yan, ikumpara natin siya sa kontrata. Mas pamilyar sa uh, panahon natin ngayon yung kontrata. Yung tipan, hindi masyado. Magkaugnay sila, pero magkaiba din. Halimbawa, sa panahon natin ngayon, kapag merong kasunduan, karaniwan, mas matibay kapag merong kontrata. May kontrata sa pagbebenta ng lupa. May kontrata sa paggamit ng serbisyo tulad ng kuryente, ng tubig, telepono, at Iba pa. Pero alam nyo po ba, uh, mas, kung sa panahon natin, mas matibay ang kasunduan kung may kontrata sa panahon ng mga Israelita, mas matibay ang kasunduan kapag may tipan. Ang kontrata po ay written. Ika nga sa panahon natin ngayon, ang gusto natin, black and white. Nakasulat. Ayaw natin nung uh, sinabi lang. Pero hindi po ganon sa panahon ng, ng mga Israelita. Ang mas mahalaga sa kanila, yung personal na sinabi. Yung verbal. Naalala nyo sa kwento kanina ni Brother June, nung nabitiwan na ni Isaac yung basbas niya kay Jacob, bagamat niloko ni Jacob si Isaac, hindi na mabawi ni Isaac yung kanyang basbas. Kasi matibay yung basbas na yon dahil a uh, personal na binigkas ng kanyang ama. Makikita pa rin natin ito sa ating panahon ngayon. Sa korte, yung mga ebidensya, kahit na merong litrato, alam niyo po ba hindi yan pwedeng i-admit ng korte? Pwera na lang kung merong testigo na mag appearance doon sa korte at siya yung magpapatunay doon sa ebidensya. Kaya miski sa mga korte natin ngayon, Mahalaga pa rin yung personal appearance, yung verbal na pagtitistiko. Ang kontrata ay palitan lamang ng pag-aari. Itong akin ay iyo na at yan namang iyo ay akin na. Ang tipan ay mas malalim. Ang tipan ay palitan ng persona, palitan ng buhay. Isang halimbawa ng uh, kontrata ay yung resibo kapag uh, ako ay bumili ng uh, sa sa SM halimbawa ng pantalon nagkakaroon kami ng palitan yung pantalon na pag-aari ng tindahan ay magiging akin at yung pera ko naman ay magiging uh, pag-aari na nung tindahan palitan ng pag-aari ang tipan ay mas malalim halimbawa yung kasal sa kasal, hindi lang sila nagpapalitan ng savings account, kundi palitan ng buhay. Sinasabi ng lalaki, ako ay iyo at ikaw ay akin. Ang kontrata ay pansamantala. Merong expiration. Ang tipan, walang hanggan. Ang kontrata ay nababalik no? Pag uh, sumuway yung isa doon sa kapartido doon sa kontrata, ang tawag doon ay breach of contract. Wala nang bisa yung kontrata. Ang tipan ay permanente at hindi mababali. Kung merong sumuway, merong parusa. Pero yung tipan, siya ay mananatili. Ang kontrata ay lumilikha ng partnership. Halimbawa, magpapagawa po ako ng bahay Kukuha po ako ng nakakaalam ang anong tawag doon sa aking kakausapin, kontratista. Kasi meron ko kaming kontrata. At yung kontrata namin, lumikha ng partnership para doon sa pagpapatayo ng bahay. Pero limitado yung aming ugnayan hanggang doon lang. Hindi niya pwedeng pakialaman yung pamilya ko, hindi ko pwedeng pakialaman yung pamilya niya. Dahil ang partnership namin, doon lamang doon sa pagpapagawa ng bahay. Sa tipan po ay mas malalim dahil ang nililikha ng tipan ay ugnayang pamilya. Halimbawa, yung pag-aampon ay tipan. Kapag umampon ang magulang ng isang bata, yung bata ay nagiging bahagi na ng pamilya. Meron siyang karapatan na parabang tunay na anak. Ang kontrata sa pagitan lang ng tao pero ang tipan kasama ang Diyos. At dito sa Biblia ang mga tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao.